Mga kababayan, ngayong buwan na Oktubre, maglalakbay ang mga magbubukid mula Ilocos, Cordillera, Gitnang Luzon, Cagayan Valley at Timog Katagalugan patungo sa Metro Manila at gayon din ang pagkilos sa Kabikulan. Libu-libo rin ang lalahok sa mahalagang marcha ng magsasaka sa Kabisayaan at Mindanao. Sa October 18-19, magpuprotesta kami sa Korte Suprema. Sa October 20 hanggang 21, tuloy-tuloy kaming magpuprotesta sa Mindiola. Bakit namin ito gagawin? Lingid sa kaalaman ng marami nating kababayan. Tumitindi ang pangangamkam ng lupa o land grabbing sa kanayunan. Bihira natin itong marinig, mabasa o makita sa media na kontrolado ng pinakamayayaman sa bansa. Kaming mga magbubukid na lumilikha ng pagkain, pero kami ang walang makain at pinagkakaitan ng karapatan sa lupa. Kaming dumaranas ng walang patid na karukaan ay pinapalayas sa mga lupang aming sinasaka sa ngalan ng piyudal na paghahari at imperyo ng dayuhang kapital. Sino ang nagpapalayas? Ang malalaking Panginoong may lupa tulad ng mga Aquino at Cuangco, mga Araneta at Rojas, at malalaking kapitalistang tulad nila Henry C. Silang matagal nang yumayaman sa pagpapatulo namin ng pawis sa mga sakahan. Silang nabubuhay sa pagmumonopolyo at pangangamkam sa lupa ng bansa. Silang pangunahing katuwang ng mga dayuhang kapitalista kontra sa magbubukid. At isang konkretong halimbawa, ang kaso ng mga magsasaka sa Hacienda Luisita. Nagmamaniobra ang Cuangco Aquino para manatili ang monopolyo sa lupa sa hacienda. Sa Hacienda Looc sa Nasugbu, Batangas, pinapalayas ni Henry C. ang libu-libong magsasaka at mangisda para tayuan ng golf course at beach resort. Inaagaw ng pamilya Araneta Rojas ang 1,000 ektaryang lupaing sinasaka ng mga magsasaka sa San Jose del Monte, Bulacan upang maisagawa ang proyektong MRT-7. Itinuturo namin ang gobyerno ng Presidente Noynoy Aquino, gayon din ang Korte Suprema, kasabwat sila ng mga Panginoong may lupa at malalaking kapitalista. Lalong pinapatatag ng gobyernong Aquino ang paghahari ng ilang Panginoong may lupa sa malawak na kanayunan ng bansa. Kami ang 75% ng populasyon sa ating bansa. Pero dekada-dekada na kaming nagdidildil ng asin kapalit ng buong buhay ng pagkayod sa lupa. Lumalaban kami para sa tunay na reforma sa lupa, pero konsentrasyon ng lupa sa kamay ng iilan ang ginagawa ng pamahalaan. Ang lupang matagal na naming nabayaran ng aming pagpapagod at paggawa o ang upa sa lupa, ipinagkakait sa amin at pinapalayas pa nga. Ngayon, itinutulak pa ng gobyernong Aquino ang charter chains o chacha. Ano ang gusto nitong ipatupad? 100% pag-aari ng mga dayuhan ng lupa sa ating bansa ang isinusulong ng chacha. Saan tayo pupulutin kapag naipatupad ito? Tulad ng nangyayari na sa maraming magsasaka, magiging squatter at palaboy tayo sa ating sariling bansa. Mga kababayan, magpuprotesta kami laban sa hasinderong Pangulong Aquino, laban sa Korte Suprema na kontra magsasaka, makapanginong may lupa, makakapitalista, at makadayuhan. Bahagi ito ng aming paglaban
sa pangangangkam ng lupa para sa tunay na reforma sa lupa, tunay na reforma agraryo at katarungan. Magpuprotesta kami sa total sellout ng Pilipinas sa pamamagitan ng charter change. Mga kababayan, dumudulog kami para sa inyong suporta. Samahan ninyo kami sa aming marcha at protesta. Kung hindi man, batiin ninyo kami mula sa gilid ng kalsada, ikakataba ng aming puso na abutan ninyo kami ng kaunting tubig at kung inyo pong mamarapatin ay pagkain. Mahaba po ang aming lalakbayin at malupit ang aming mga kalaban. Ang pinakamainam pong ambag ay ang inyong pagsama sa aming pakikibaka. Magsimula po tayo sa pag-alam sa aming issue, kahilingan at paglaban. Kami pong magbubukid ay hindi lamang uring nagdurusa, kundi uring lumalaban. Samahan ninyo kami. Ang laban namin ay laban nating lahat at laban ng sambayanan.